Nagbabalik tayo muli. Ilang araw tayo pinaka-upload ha. Ngayon ay tutuloy natin yung yung usapin natin tungkol sa bakit kaunti ang gagamba ngayong panahon. Yan. Unang-una mga gagamba, isa pa na dahilan bakit kumukunti ang gagamba ay dahil sa pag hinarbis ang mais ngayon ay makina na. Ito, panoorin natin to. Yun, dahil dyan sa harvester na yan ng mais, durog lagi ang binhi ng gagamba niyan. Sipin yung isang dangkal na lang maiwan doon sa sa puno ng mais. Kaya wala na masyadong lumilitaw na gagamba ngayon mga gagamba. Kaya nabibitin tayo sa supply. Gawa ng harvester na yan. Na-invento yung harvester na yan, bali natatandaan ko 2018. Ayan, 2018. 2019 marami pang gagamba eh. Ayun, nung nauso na yung harvester na yan ng mais, kasi nauna kasi ang na-harvest lang yan palay, ay sinubok nila sa mais, mas maganda sa mais. Paglabas nga naman yan mga kagagamba, buto na yung buto na yung mais. Hindi kagaya nung araw, mano-mano yung pagpipitas namin. Mabalatan mo siya sa puno. Tapos matagal bago matapos yung 1 hektarya. Pero ngayon, yung 1 hektarya niyan mga kagagamba, nasa mga 30 minutes lang tapos. Ganun kabilis at nakasako na siya. Ayan, kaya lahat ng mga gagamba na kung may gagamba man dyan, wala, patay din. Yan ang katotohanan dyan. Tapos dadako tayo doon sa comment. Sasagutin lang natin yung mga comment na Sagutin natin to si Chito Bernadette. Ang sabi niya dito sa kanyang comment ay, ang gagamba nakapaglakbay ng mas malayong lugar, higit pa sa inaasahan nyo, lalong-lalo na kapag malakas ang hangin. Sabi ni Chito Bernadette. Tapos sabi pa niya, mawalang galang na ho, hindi ho totoo yung sinasabi nyong singaw galing sa lupa tulad ng ibang insekto at mga hayop. Meron silang breeding season, kaya panahon na kunti at madami ang gagamba. Yan, sasagutin natin dyan. Hindi tayo tutol sa sinasabi mo, Chito, na nakakapaglakbay ang gagamba sa pamamagitan ng sapot. Totoo yan. Pero hindi makakapaglakbay ng pagkalayo-layo yan. Kasi iba yung species ng gagamba sa isang lugar, iba rin na species ng gagamba dito sa ibang lugar. Hindi magkakaparehas yan. Kaya nga may Tagalog, may Isabela, may Masbate, may Cebu, may Jinsan. Hindi mabubuhay yung ibang gagamba doon sa area na yun kasi nga iba yung klima nila doon. Siguro makakapaglakbay siya, paikot-ikot lang doon sa area. At saka hindi siya pwede maglakbay ng araw, ay machichimpuhan siya ng ibon, patay siya sa ibon. Kaya nga nagtatago sa araw ang gagamba para hindi sila makain ng ibon. Yan. Saka isa pa, kung nakakapaglakbay ka mo ng malayo yan, di sana mayroong salmon na dito sa parting La Union, galing Isabela. Pero bakit ang salmon nasa Isabela lang? Wala man lang dito sa La Union, malapit na yan sa kanya. Wala man lang sa Ilocos, malapit lang yung Isabela yan. Pero bakit Isabela lang talaga namumukod, tanging Isabela lang? So ibig sabihin, hindi sila nakakapaglakbay ng malayo na gaya ng sinasabi mo sa pamamagitan ng sapot. Kasi ito pa kasi na-experience namin, Chito Bernadette. Pag malakas kasi ang hangin at nangilaw kami ng gabi, malakas ang hangin, wala kami mahuli. Ayaw lumabas ng gagamba. Kasi hindi sila makapagsapot. Magulo kasi yung kinakabitan nila ng sapot nila, mahangin. Hindi nila maayos-ayos yung pagsasapot nila. Kaya may gagamba man madalang, hindi ganun kadami. Sasabihin ng mga tao ko, boss, kunti lang nahuli namin. Bakit? Hinangin kami kagabi. Yun ang katotohanan dyan.
Ngayon, sinasabi mong hindi singaw na galing sa lupa, ay hindi ko naman sinabing singaw ako mismo, hindi. Ang sinasabi ko, yan ang sinasabi nung batikan ng mga mangingilaw na taga-Bungabon, Nueva Ecija. At saka naniniwala rin ako na singaw yan. Kasi nga, gagaya nung pinapaliwanag ko sa inyo lagi, pag maliit pa yung mais, wala man lang kami makitang maliit na gagamba eh. Oh, pero bakit pagka malapit ng harbisin yung mais, saka lilitaw yung maraming gagamba na malalaki na agad? Ay nag-alaga naman ako ng mais, nagpapatubig din naman ako ng mais, pero bakit wala akong nakikitang gagamba habang hanggang tuhod pa lang, hanggang baywang pa lang? Wala pa. Wala pang gagamba niyan. Pero bakit kung kailan malapit ng harbisin ng mais at saka lilitaw naman ang gagamba? O, di ba? Saan galing yun? Ba't marami ka agad doon sa isang area? Saka hindi lahat ng lugar kasi maraming gagamba. Kalimitan yan, ang gagamba, doon sa laging naaararo. Yan. Mahiwaga ang lupa. Kagaya ng sa Lagubang, sumisingaw sa lupa din yan. Pero uod yan sa lupa, ilalim ng lupa. Pagka naulanan na yung lupa, na natuyong-tuyo yung lupa, tag-araw. Pag naulanan niya, nag-inabot na sila ng tubig doon sa ilalim, magkakaroon ng pakpak yan. Wala rin pinag-iba sa ano yan, sa insekto. Kagaya ng armyworm na pumuksa sa mga sibuyas ng mga taga-Pangasinan noong 2019. Ewan ko kung may solusyon na sila doon sa insekto na yung armyworm na yun, na isang linggo lang ubos yung 1 hektarya na sibuyas kung kailan humuhuot na siya ng laman. Saan galing yun? Bakit yung kabilang sibuyasan, wala namang armyworm doon sa 1 hektarya lang na yun? So magtataka yung iba. Tapos unti-unti na yan, unti-unti na yan kakalat yan pag hindi na, pero matagal. Pero isipin mo yun, armyworm na yun, doon lang sa katabi niya siya makakatawid. Doon sa Inararo, hindi na tatawid yung armyworm na yan. Ganon din ang gagamba. Hindi yan makakapaglakbay ng malayo dahil sa sapot niya. Labo yan. Kung hindi ka naniniwala na singaw, hindi ka namin pipilitin. Kasi yun ang sinasabi ng mga batikan na mangingilaw. Mahiwaga kasi ang lupa. Itong tinatanong naman ni bebe ko, sabi niya Lodi cake pa tawag sa akin. Lodi cake Mindo, bago nyo ba ibenta sa amin ang gagamba nyo, pinipili na ba yan ng mga vlogger? Pinipili na yung magaganda pagdating sa amin, one na? Pa-explain lang. Sabi ni bibi ko, ganito yan. Pag marami akong gagamba at may vlogger na mag-request dito, ibibigay ko sa kanya pagpipilian niya 2 kaha lang. Kung halimbawa, marami akong gagamba, hindi niya pwedeng pilian yung 10 box o 20 box. Hindi niya pwedeng pilian yun. Doon lang siya pipili, titingin muna siya ng 1 kaha na marami siyang kursunada doon. Yun lang ang pipilian niya. Hindi pwedeng lahat pipilian niya kasi salawaan ng mata eh. Kahit pumili pa siya doon sa napakaraming box, salawaan ng mata. Makakapili pa nga siya, pangit eh. Yung maganda hindi niya nakukuha. Ganon ang mata ng tao pagka marami. Pero pag sa 1 box lang, makakapili siya ng maayos. Saka hindi ko pwedeng ipapilian yun dahil masisira lang din ako doon sa mga deliver ko. Ganon yun. Yung pinagpilian niya yun, hindi ko na i-deliver yun. Binibenta ko rito sa bahay yun. Kasi malakas din dito sa mga bata. Ganon yun. Si bibi ko, yan ang tanong niya. Tanong naman ni Lily Nick. Tanong, sabi niya, ano pong tanim ang
pinakamaraming gagamba? Yan. Napakagandang tanong yan. Ang pinakamaraming gagamba, number 1, ang pinakamaraming gagamba na tanim, yung sorghum. Ayan, nakikita yung image ng sorghum na yan. Yung sorghum na yan, bali mahaba-haba yung panahon niyan, hindi kagaya ng mais na saglit lang, 120 days lang, 110 days, 115, 5 days, o 15, hinaharbis na ang mais. Pero yan, mahaba-haba yan. Abutin yata na hanggang 6 na buwan yung sorghum na yan. Pag nag-brown na yan, at nagkulay violet ng mga tangkay niyan, malapit nang mahinog yung mga bunga niyan, andoon na yung mga gagamba. At saka ang ganda ng gagamba niyan, mahahaba ang bias. Andyan yung pula, itim, naghahalong itim at pula. Ganyan ang gagamba dyan sa sorghum. Akala mo Bisaya. Pangalawa na pinakamaraming gagamba, maisan. Sa mga mais, yan. Marami yan. Pero isang kulay, pagka mais naman, kulay brown lahat. Kulay tinapay, karamihan. Lalo kung napabayaan yung mais na naharbisan na, tapos inarbis ng mano-mano, tapos nakatayo pa. Pagkaroon may 1 linggo, 2 linggo, yung gagamba niyan puro brown. Ayun. Tapos yung pangatlo na pinakamaraming gagamba, damuhan. Yung damo, balagan, yan. Maraming gagamba dyan. Marami kang mahuhuli dyan. At saka pansinin nyo lagi, sa ilalim ng kakahuyan o kawayan, bihira ang gagamba kasi hindi naaararo yun. Hindi sisingaw lupa. Ang sisingaw ang gagamba doon. Kaya laging naaararo ang lupa. Ano yan? May time na, halimbawa ngayon, napakarami. Sa linggo lang, wala na kaagad yung gagamba. Pero ang dami pa nabing naiwan na mga gagamba. Pero biglang pagbalik namin, wala na. Wala na lumitaw. Nagtataka kami. Ba't ganun? So, alam nung gagamba kung kailan siya magtatago, kung kailan siya mawawala. At saka kung kailan siya lilitaw, alam niya yan. Ayun. So, sagutin natin tong isang comment ni Yok, si YOP. Sabi niya, Tay Mendo, bakit yung salmon ang mahal? Ayun. Mahal talaga ang salmon kasi rare yan eh. Rare spider yan. Ibang klase yan at malaki siya. Pangpit talaga. Talagang mahal. Yun nga lang, panglaban lang na good size ng masbate. 70 pesos na nga eh. Minsan eh, 50 pinakamura niyan. Eh ang salmon kasi, kunti lang nahuhuli dyan. Hindi ganun kadami. Pinakamarami na yan, siguro 500 na piraso. Doon sa area na yun. Karamihan lang nahuhuli na isang mangilaw niya, nasa mga 20, pinakamarami na yun. Kasi mahirap din talaga huliin ng salmon, madalang. Saka namumukod tangi sa Isabela lang yan. Wala nang ibang panggagalingan ng salmon, Isabela lang. Ayun. So, shout out muna tayo kay Noriel Cerveto, kay Damang Vlogger, Diosdado Chongson. Yan, nagreklamo siya. Hindi ko daw siya na shout out nakaraan. Si Cyron Chavez, at saka si Jason Garcia. Ayan, shout out sa inyo mga kagamba. Comment kayo dyan kung mayroon kayong mga tanong at sasagutin at pag-uusapan natin sa susunod na video natin. Okay, hanggang sa muli.